tabas sa food ko guys kay parang naisundon sa mga mananahi kay pungha nga rin. Blazer ni ang tabasan ko. Blazer. Vest. Vest. Blazer. Pareho ba na? Vest o blazer? Nayahang kudibo na ah. Kinahanglan nga na anay tahi sa mga mananahilig na kay di ako di ko maapsan ba mo taba sa lamang ko nani ko magtabas guys asang i-pattern na sa tela pero og pantalon og blouse sa hadyo nang himuan og pattern sa Manila paper ang ani ba niya ang himuan pero yung ani ra diretso na sa tela. Nga na guys oh mainsakto na po natiguang ng po panahin na nila yung procedure na ang i-drawing diri sa kilid dengan anak ra kung sa atong butang agnaan kaya tungod sa kadaghan bitaw arong di na ka kabuang-buang dun sa tungana ang butangag na Juan Amora hindi ako ibutang idang sukod kaya nga di na ko magtanaw sa listahan. Siya guys yan ang tabaso naglikod pa ni likod pa